back sa aking YouTube channel! So, pupunta kami ngayon sa Mampino Beach. Ayan, pupunta kami ng Mampino Beach sa Sumaraga. Ayan. So, pupunta kami doon. Maliligo kami. Close muna ang sari-sari store. Ayan, dito muna tayo mag-vlog sa dagat. Ayan, naalis na kami. Oh, ayan, marami kami kasama. Ayan. Babalik ako pag na kami sa Mampino Beach. Hello vlogger! Nandito po kami sa ngayon sa Mampino. Andito na ang tinderang vlogger. Adi na kayo Mampino Beach! Mahulog na ako tara. Pera, ay mga kilala ko, may mga basket niya. Mga lidi. Hindi. Ano dyan yung talo? Ato.
Laki oh. Nakaunan mang cake. Masira man ulan day. Masira man. Ayon tak ni pag ayon bright ni sini. Pagdaw ayaw. Buton imo ko na. So ayun, nandito kami ngayon sa Mampino Beach. Ayan. Anay. Ta. Oh. Isa pa. Di ba no? Oh, ayan. Ayan. In love ka. Oh, in love ka? Gutom lang ko Gutom nito. lang yan. Di na kita kabakahan. Uy, tita, trespassing ka. Hoy! Diryo. So, di lang kita ma-video. Di na kita bakan to pa kita. Kabakahan. Kita pagkanto. Ay, kita pagkanto. Di lang ma-video. Oh, may mga baka hira nga di, oh, di ba? Oh, ito man, era farm kasi farm. Mampino Beach Farm. Oh. May mga baka sila dito. Pwede kayo dito matulog. So dito pwede kayo matulog. Ah, picture dito. So ayan. Ah, dito din sa kabila. Diba? Pang Instagram. Dito pwede kayo picture. Kasi mas matigas na. May chuchu pa yan. May na parang chuchu. Hala? May rigla? May rigla ito? Hala, may rigla. Hapon salvavida! Kinagulos, waray trap.
Oh, ginaharaw na. Hindi mo kuhan. Kadina ito, kadina, ano nga eh? Kadina ito, kadina. Ayun, ayun. Wala, It's a prank. oh, di ko na sa. Ako mabigyan din eh. Maghulos. Sugad dito nga to, ikaw nga to, sugad. Puro kita po. Puro panitlog ini. Yan. Yay! Wala ko doon. Natiklop na to. White dida. Ah, Ilaw. Masilaw! Hi, guys. Hello! Hari kami dagat. Oh, hari kami magpino, mga pasaway. Ah. Nabente na ko na ako. Mga cellphone. Sa baryo. Wake up, load. Bakit cellphone mo? Kumakain ng corn dito. Ayan ang Tyson. Diluat, kibungi. Pagkain niya. May Pagkain niya magwa- kaning lamig. may magwatak cellphone. Bayan ko diri maano. Ilan talaram di ko makakwatak cellphone. Salamat kay Tony Bangs. Happy birthday. Mga pasaway! Mga pasaway! Sasawitan mo. Nga ayaw ito kay Baton. Masilaw? Ay, nako. Ano na rin malambrad? Ano? Malalim guys eh. Maraming bato. Maraming bato dito. Ah, ayan yung Mampino Beach. Oh, Ayan o, ayan yung Mampino Beach. marami dito mga baka. Isa na siya. Baba ka. Masilaw. Sa akin ka. Okay! Ay nga, ano pag ang cellphone niya maghuhulos? Marami dito yung corals. So, ganito ka. Mars 3. Ayan, hi mga English corals. stone. Marami dito kloraso. Ani mga pasaway ng mga kuwan. Mga big boy. Pasaway, pasaway. Hello. Every time. And the people. And the swimmer. Ay, katulad ng kuwan. So ayan guys, uwi na kami. Tara na, uwi na tayo. So ayan guys, uwi na kami sa Mampino. Tapos sugar ito niyan, hapag-ali na. Uwi na. Uwi at time. Uwi na tayo. Next night na lang. Bye-bye naman. Oh, bye-bye. Picture rin nung ano nila. Didi ka daw. Nag-make up na. Na? Nag-make up na yun. Kaya magkukunera, magpo-photoshoot na hera. May shooting na hera, picture. Ano mga kabayutan? Mga babae. Mga babae. Yan. Didi, di mo. Pagpicturean natin na didi. Didi.